So yun sa mga ka-90s, ayan, una-una sa lahat, shoutout sa lahat ng Spider Vloggers dyan. Ayan, kay Kasakmal, shoutout sa lahat na nagpapa-shoutout. Ayan, nasa screen nakikita nyo ka-90s. Aladdin in the house, ka-90s. Shoutout. Susubukan niya lang yung load niya, ka-90s. Live ko mo. Ayan, so ito yung sa akin, ka-90s, ayan o. Ayan, tigring itim yung sa kanya. Pakita mo, pre. So, pula. Wala. Yan, So yan. So ayan, dalawang bagsak lang ka-90s. So dalawang bagsak, ayun, talo. So Sige, ikaw na magbitaw. post muna namin ka-90s ha. So yun, game ka-90s. So yun, so kayo na mamili ka-90s, dito ba kayo sa tigring itim o sa pulahin ka-90s? So sana magpakita ng magandang laban ka-90s ha. Yun. Yan. Pinitik lang ka-90s. Parang nagulat lang ata. Isa pa. Yun. Wala talaga ka-90s. Nipiga lang sa akin. Lugi sa pisahan ka-90s oh. Yun oh. Wala talaga. Isa pa. Isa pa ka-90s. Ayun. Yun, wala talaga. Umibitaw. So may second game kami ka-90s, post ko lang ka-90s ha, kasi meron pang gagamba tong isa. So second game mo, ayan. Second game kami ka-90s. Ayan, pinitik lang kasi yung sa atin. So yun, load ka-90s, matik na parehas naka-load ka-90s. Ayan. So try lang namin ka-90s ha. Ayan. So yun, game ka-90s. Sana pumalag tong gagamba natin ka-90s. Mamaya to, tuan. Grabe yung pigaan ka-90s ha. Mamaya to, tuan. Grabe yung pigaan ka-90s ha. Grabe fastest kill ka-90s. Lipa. Lumalaban pa. Hindi lumalaban pa ka-90s. Wala talaga. Ang bilot. Bilot yung sa atin ka-90s oh. Lakas. So meron pa tayo, isa pa tayo pre. Isa pa. So yun ka-90s oh, bilot. Grabe lakas ng load ka-90s. So yun shoutout pre. Shoutout pala sa Sino? sa mga taga-placer dyan, babawi kami sa inyo. So yung post muna namin ka-90s ha. So yun, second game kami ka-90s. Third game na ka-90s. Pinitik lang yung sa ating kanina ka-90s. So ayun, ito yung sa atin ka-90s oh. Kulay mais. Sa kanya ka-90s, pula pusod. Yan, kulay itim ka-90s. Pula pusod. Yan. So pili na kayo ka-90s kung saan kayo ka-90s. Parehang loaded yung ka-90s, lakas ng load ka-90s. So shoutout niya pala muna. Shoutout pala sa mga taga-placer. Sunday, kita tayo Sunday. So yun, sana makapagpakita ng magandang laban ka-90s. Okay naman siguro konti, di ba? Oo. I-shoutout taga-placer. Oo. Sana makapagpakita ng magandang laban ka-90s ayan no. Medyo malaki yung malapad yung kaha ng Ng pula puso. Ayan. Sana magbigay ng magandang laban. Sino maghahawak? Ikaw na? Ikaw na. Ang kulay mais yung sa ating kagrupo na. Ayun. Yung kanti sana pumalag yung sa ating ka-90s. Game ka-90s, game! Yun nga. Grabe ka rin. Yun. May tumagawa. Yun ka rin. Kang natalo. Yung grabe ka-90s. So isang bagsak ka-90s ha. Sa puta puso. Grabe namang laban yung ka-90s. Makikita nyo sa replay ka-90s ha. Grabe sa. So may isang bagsak na yung pula pusod ka-90s. Grabe pumalag ka-90s oh.
Parang nga ayaw na ata ka 90s. Yun. Papalag pa. Isang bagsak pa naman ka 90s. So ayun, parang mapapakita pa naman ang laban. Yun, pumigo pa rin ko na. Pero wala talaga. Bigyan natin last chance ka 90s, last chance. Grabe. Parang natamaan yung sa ating ka 90s, oh. Grabe yung pigaan. May second buckle pa ka 90s. Parang nanghina yung sa ating ka 90s, oh. Pero matapang pa. So yun, yun lang ka 90s. Shoutout na pala sa lahat ng mga spider vloggers dyan. Sa lahat ng taga-placer, shoutout. Yan, dadayo kami ngayong linggo ka 90s. So yun lang.